Ito na pala yung ginagawang bypass na bago guys, no, sa papuntang Aurora at Baler. Ito yun, dire-diretso. At may mapapunta tayo dito. Ayun, may parang castle. Ayan. Tapos itong pababa na to papunta naman ng Caribbean Resort. So dito tayo sa Caribbean kasi nga wala tayong signal dito, kaya nagtatanong-tanong ako kasi dito ako nakapag-drop sa may DRT sa mismong taas pa. So wala palang signal. Baka dito sakali sa may Caribbean banda may magbubuk na. Sana meron.